Uh, hi fellow viewers, to everybody. Good evening. My name is Steve. I'm the owner of this video account in this respective YouTube, uh, YouTube.com. Uh, by the way, the next video that I will present is about the status of Filipino nurses in Germany. Uh, the language that I will present will be two, two dialects: English and Filipino. Uh, by the way, the Filipino that I will present is purely national language Tagalog. Uh, combination. Uh, yan na po ang katotohanan. Uh, by the way, sa mga balak magpunta ng Germany, yung kaka lang, uh, my advice is pag-aralan nyo muna bago kayo mag-depart ng Germany. Kasi ang katotohanan po ay ang iba nasa lumipat na ng Canada or US. Kasi hindi nila akalain na ganyan pala ka uh, overstaff. Uh, lumalabas, overwork sila. That's the truth. They cannot deny it. Uh, there are some, uh, they sacrifice. Nag-sacrifice pa nga eh. Tapos yung iba... Uh, para lang makapadala ng pera sa kamag-anak uh, No choice, they need to send money para lang convert to peso uh, Because the currency is Euro-Dollar Then, take note, their payment is not per day Their payment is in one day per hour So, binabayaran sila kada oras So, kung 12 hours a day, then, depende pa kung anong situation. Then, pinipilit sila magsalita ng Alemania, ah uh, Deutschland, ah uh, German. So, hindi masyadong English. So, yun na po. Uh, tapos, yung sinasabi nila, bus 15 minutes, no. Lakpas pa. Lalakad pa sila ng malayo. So, mahirap mag-adjust. beginner okay so I hope that this video will give you and call at catch-up attention to the public viewers who are uh, registered nurses from Filipino bound for Germany I hope that this video will learn a lesson uh, yan ang advice ko sa inyo yung mga bago yung mga existing na oh, sana ay na So that's it. Thank you for listening in this video. Good evening.